Tuloy po kayo sa Tekno Tito, ang inyong tagapaghatid ng kaalaman tungkol sa technology and digital enablement para sa ating mga Pilipino. Ito ay bahagi ng serye ng video tutorial sa paggamit ng Microsoft Word. Upang mapadali ang inyong pagsabay sa aralin, maaaring i-download ang sample at exercise files mula sa Tekno Tito website. Makikita ang link sa video description sa ibaba. Sa aralin ito, aalamin natin ang mga sumusunod: paglagay ng picture, pag-ayos sa layout ng picture, pag-format ng picture, at pagdagdag ng iba pang graphics at media. Ang susunod ng mga tools na ating pag-aaralan ay nasa ilalim ng Insert tab. Magandang katambal ng ating text content ang iba pang visual elements at graphics tulad ng pictures, shapes, infographics, at videos. Paglagay ng picture. Magdagdag tayo ng media sa ating content. Unahin natin ang paglagay ng picture sa ating document. Ilagay ang ating cursor kung saan natin gustong ma-insert ang larawan. Pumunta sa Insert tab at dito i-click ang Pictures. Mamili kung saan manggagaling ang source image. Kung nakasave ang picture sa computer, piliin ang This Device at lalabas ang dialog box kung saan kailangan mag-navigate sa folder na naglalaman ng picture upang mapili ito. Gamit ang Microsoft 365 subscription ay maaari ring mamili mula sa stock photos. Pwedeng mamili mula sa mga photographs, icons, cutouts, stickers, at illustrations. Pwedeng mag-search o gamitin ng categories para makahanap ng nais na larawan. Para naman mamili mula sa internet, piliin ang online pictures. Gamit nito ang Bing search engine upang makahanap ng mga images base sa ating search term. Pwedeng gumamit ng filters para mag-set ng search criteria. Kapag naka-check ang Creative Commons ay ililimit ang ating search sa mga images na may pahintulot na magamit sa ibang akda. Pag-ayos sa layout ng picture. Kapag nailagay na sa document ang ating napiling picture ay pwede nating ayusin ang layout nito. Maaaring iset ito bilang inline kung saan ay parang parte ng text ang ating picture. Ang picture na naka-inline ay pwedeng lapatan ng alignment. Kung nais namang ipagtabi ito sa text, pwedeng iset ang text wrapping ng image. Ang text wrapping ay magdidikta kung paano ang daloy o flow ng text sa paligid nito. Kapag naka-enable ang text wrapping ay maaaring galawin at i-reposition ng image sa nais paglagyan. Kadalasan, mainam na gumamit ng square text wrapping dahil predictable at kontrolado ang flow ng text. Pwede ring piliin ang behind o above text kung sakaling gustong ipatong ang image o text sa isa't isa. Pag-format ng picture. May feature ang Word upang maglagay ng enhancements sa naka-insert na picture. I-double-click ang image upang magbukas ang Picture Format tab. Mula rito ay pwedeng piliin ng iba't ibang enhancements ang ating picture. May remove background kung saan pwedeng maalis ang kulay sa likod ng subject ng picture. Pwede ring gumamit ng color corrections at effects. Pwedeng i-adjust ang brightness at contrast ng image. May options din sa paglagay ng borders. Maaari ring ayusin ang order ng images. Halimbawa ay may dalawa o higit pang images sa ating document. Pwede silang pagpatungin at baguhin ang order nila. Gamitin din ang Align tool para siguradong tapat-tapat ang images sa document. Upang mag-select ng multiple images, i-click ang unang image, pindutin at i-hold ang Shift key at i-click ang susunod na image. Pagdagdag ng iba pang graphics at media. Bukod sa pictures ay maaari ring magsingit ng iba pang graphics at media. Pwedeng mag-insert ng predefined shapes tulad ng geometric shapes, arrows, flowchart symbols, at callouts. Ang shape sa document ay pwede pang ma-edit gamit ang Shape Format tab kung saan pwede magpalit ng shape fill o kulay sa loob ng shape at shape outline o ang guhit sa paligid nito. Makagagawa rin ng infographics gamit ang Smart Art at Chart. Kung kailangan naman gumawa ng text na may sariling container, makapaglalagay rin ng text box. Ang equation at symbols naman ay pwedeng i-insert lalo na sa mga sulating pang science at math. Pwede rin mag-insert ng online videos. Gamit ang mga graphics at visual elements na ito, ay mas lalong magiging epektibo ang ating mga dokumento. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, i-click ang like button sa ibaba ng video. Para sa iba pang mga tutorial, mag-subscribe upang makatanggap ng notification tuwing may update. Yan lamang muna. Salamat!